Bro, nali. 30 rebounds, grabe ni. Bro, proud ba kayo to siya? Proud kayo to siya? Nga naka-picture sa itong ama sa... Edit na, edit. Pastor, come on! Hey! Dali na, dali na! Ano, kuya? Ang pagkasara. Gani ang naugad na yung kapag do, di pwede. Puno nakatunay yo. Dabis kayo. Mga unta kaninyo katunay, butong ni ba? Dabis Isla kayo butong. ba? Pawa sa laayog. Bugno kayo ning panahon. Bugno plus ani. Umani ron. Right. Grabe, may kalit lang. Kaya katunay, layo pa kayo siya. Kalit ra. Pag-vlog kami nyo. Amin yung pagkita. Blade sa kasama. Oo, na naman. Nagka-problema na kamasama? Sa bukid. Ano sa bad? Di ka sa igbo si Elmer ba? Ang bakon, Gibrad, ang bakon. Teleport dire. Ako na nabungka ko ng bukid sara. Basi may ko na may umang. Maklaro na drafting of my friend.